hapon. Oy, panasubo. Target oy, duha ka buok. Ano? Libutan dali. Uy. Manok ba? Sama na. Kanina. Wa pa dali kuan ni. Blak ani no, idlas kayo. Gutom kay ba? Kaunon kay dana na. Ako rin wala na. Barkito na ko. Ha? Tawa na. Sino? Tawa ha. Ito ka na. Ay, muli tawo. Oh. Bray, go! Oh, wait lang. Makabog na! Paano niyo? Oh, ang sabi! Oh! Sakto! Ay ba? Di kalawa! Bulbul na ba? Double kill! Wala na yun! Ugal ka lang? Higo yung kayo ba? Higo, oy, natural. Dito na ito! Dito na! Yes, man! Kasumsuma! Ngayon, have a good time, have a good day, day off namin ngayon. Gusto nang mamasyal, gusto nang mag-enjoy kahit walang destinasyon. Dito na po kami, tingkasumsuma inyong pakinggan. Ready to cook, yes, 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 magsaing sabay kakain. Have a good time, have a good day, day off namin ngayon. Gusto nang mamasyal, gusto nang mag-enjoy kahit walang okasyon. Have a good time, have a good day, day off namin ngayon. Gusto nang magsaya, gusto nang mag-enjoy kahit walang okasyon. Andito na naman po kami, tingkasumsuman inyong pakinggan. Ready to cook, yes, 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 magsaing sabay kakain. So mga kasumsuman, luto na ito ang litson manok. Di magod sumutuon ni ako mga ka-team kung maluto pa sa adlaw. Luto kayo. Luto gid sa adlaw so. Kaya ta. Hamal na pod. Ano? Yawa gid sakong oy. Panasubo. Target oy, duha ka buok. Crispy ba? Ani paborito ko sili wa. Isa. Masuk ba? Masuk ayun. Tuh eh. Hamal. Masuk betul enggak masih? Buka. Ba oy. Tunan mo. Luto gini kayo pre oh. Ayo, mura gini siya glitson pre. Lala. Wala pa tiluka. Tuk na. Hindi kinambak. Walang no. Luto na kaya kay continental tikal. Maluto din sa adlaw. Grabe pinag ibargit termen kanina pino. Init pa kayo kasumsuman. Wala. Hindi mo na pinyo sasawan yung pakanana kung sa ering ba? Kanana sa ering pre. May kayo mo litson na pre. Sikuan mapagay ko yung baka ba? Luto ba yung sikadlaw ra? Ingon nga, grabe talent ang mga kasumsuman. Multi-talented. Walit yung panit ko, bungkak na oh. Yo. Dala. Pero, dali mo na kayang tag-iya ng manok ba? Sisa ba ito pre? Nungtun nyo to eh. Tagas manok, ano ba? Nangita na.
Gusto lang ko magpasalamat sa mga solid supporter sa team Kasumsuman. Kung dili tungod sa inyo ha, hindi na mo mabuhat ni mga yung nanay. Salamat sa inyo ang tanan. Shout out na kay Juan. Sa Urmok, Leyte. La Ito dia. Kabato, family. Ito sa idol. Shoutout si Santo Davis, pare. Kuya Jason, 5, sa Valencia, Bukidnon. Sa Negros, Nanay. Hilak ka. Hilak. Shout out lang hilak. Ana, shout out mo hilak. Shout out mo sa nag-request. Sa Litson Manok, dara lang yung request. Salamat ang susunod na video mga Kasumsuman. Bye-bye! Bye-bye!